Hi guys! So ngayon, itatry namin yung dinner buffet dito sa Henan Palm. Punta tayo dun sa baba. Barbecue buffet daw. Ayun, barbecue. So yung registration area guys, dito pa rin sa may front. So kailangan lumipat dito sa harap. Tapos papakita ko sa inyo yung menu tonight. So ito yung menu nila ngayon. 899 pesos yan. Tapos wala pa siyang unlimited drinks. Add 250 for unlimited drinks. Dito na kami sa loob ng restaurant. And ngayon, baka kung maririnig nyo, meron tayong live band for dinner buffet nila. Yung theme pala nito is barbecue buffet sa Henan Palm. So, papakita namin sa inyo ngayon kung ano yung mga menu nila. Meron kaming ganito. Ay, oo nga, meron. So, yung pinaka-itsura ng layout nila dito is may pa L-shape, tapos meron din sa center. So, sa L-shape, tingin ko yun yung mga ulam. Tapos yung sa center nila, yung mga dim sum yata. Mamaya, tingnan natin. Dito muna tayo magsisimula dun sa L-shape. So, sa dulong-dulo ng L, eto siya. Ayan, as you can see, may mga barbecue, hot dog. Ano to? Ito, Hindi ko alam. parang hipon to eh. Hipon ba yan? Ayan. Basi, Kasi barbecue yung theme nila, ha? Tapos sisig. Tapos ayan. Fish and May pork. chicken, sisig, pero wala pa. Fish, and then pork. And then on this side, ito na yata yung mga luto. Yung kanina yata hindi lang luto. Grilled station to. So yan, seafood skewer. And then barbecue, chicken, and hot dog. Ito yung US beef choc eye. Tapos ito yung sauce niya. Meron siyang gravy at saka lemon butter. And then ito yung roasted pork leg na merong barbecue sauce. So ayan yung itsura niya. And then, ayun, baked fish tong nasa kabila. Ang sausawan niya ay shrimp paste. Bagoong. Tsaka meron ding sweet chili sauce. Ito guys, yung roasted chopped beef with mushroom and cream sauce. Mushroom cream sauce, ayan. Mga mushroom lovers yan. And then ito naman, pork ribs adobo. And then, thyme and rosemary roasted chicken naman to. Ay, ito, masarap. And then ito, grilled dory, fish in lemon butter sauce. Ito, ang palaya guys. Ito, pancit bihon gisado with seafood and chicken. Ito, potato gratin. Then, casimir rice. Parang fried rice siya. Kung plain rice naman gusto nyo, may steamed rice. And garden minestrone soup. Tapos ito, assorted breads. So, fried station naman to. Ito, vegetable. Okay ba to? Parang okay. Vegetable okay. Oh, isaw. Isaw, crispy chicken intestine. Air-dried beef mo, masarap din. Parang lechong kawali. Crispy pork chips. Chicken skin. And then, crablets. Ito yung condiments nila. May vinegar, may onion vinegar, tsaka sweet chili sauce. Then, sa pizza, may roasted vegetable pizza. Kita nyo ba? So, yan yung itsura niya. Tapos, chicken tocino. Mukhang mabenta yung chicken tocino. Wala na. Tsaka, pork tapa. O yan, Japanese station. Assorted maki yan. So, yan. Tapos yun, kita nyo yung likod. Ito, may red. California. Siyempre, California lang kilala ko. So, ayan. Ito pa yung mga, niya, sauce. So, may wasabi dito, Kikoman. So, ayun pa yung iba. May pasta station din sila, guys. So, ayan. Talagang niluluto on the spot. Pipili kayo kung anong klase ng pasta. Pwedeng spiral, penne, or yung normal lang na noodles. Tapos, ayan. Yan yung mga sauce. Pesto. Tomato, pesto. Uy, wow, may pesto. Tapos ayan yung mga pwede nyo ilagay. Noodles to. Ito Asian noodles. So may fresh Mickey, may rice noodles. Basta yun. Flat Ano yung noodles. lasa? Flat noodles. Tsaka vermicelli daw. vermicelli. Hindi ko alam yun, pero yun. Ito naman, soup of the day. So pork bok choy. So siguro kung ano lang yung mga gusto mong lagay. Ayan. Shrimp, carrots pa yan, pork, tapos repolyo, chicken, egg, tsaka mushroom. Tapos yan, yung iba pa na pwede nyo ilagay.
Sa dim sum naman, ito, marong chicken steam balls. Meron ding assorted siomai. At Hainanese chicken para tayo nasa Singapore. Ito naman yung mga sauce. So, may calamansi, chili garlic, kikoman, chili sauce, sweet soy sauce, tsaka ginger sauce. Ito naman yung mga parang appetizer nila. So, may kropek. Guapaw. Ano yun? Guapaw. Kwapaw? Ano yun? Fried guapaw. Tapos ito, silver dollar pancake. Mukhang masarap din, no? Ayan, no? May mga pa-milk pa. Tapos kutsinta, ayan. Very Pinoy. Suman sa latik. Suman sa latik. Tapos, fruits. So, yan. Ayan yung mga choices nila. And then, sa dessert station, ayan. Gusto ko yan. Pwede kayong maglagay ng marshmallow, sprinkles, chocolate sprinkles. Tapos may mga dip. May chocolate dip, syrup. And then, merong assorted cookies dito. May mga donuts. So, yan. Pandan kaya donut. Ube cheese donut. Meron ding midnight bloom. Parang sarap po. Caramel puff. Chocolate eclair. Walnut brownies. So, yan pa. May parfait din. May tropical fruit jello. Buko pandan. Buko fruit salad. Meron ding Swiss roll. Cookies and cream bar. Nako, Tsaka matcha coconut bar. Parang kukunin mo yan, nabe. So, tapos na tayo dun sa pa-L-shape. Punta naman natin yung nasa gitna na buffet. So, ayan. Enchiladas bruschetta. Syempre, hindi ko rin alam kung ano yun. Pero ito yung mga meron sila. May olives, may pimiento, may pesto sauce. Tapos yan, may mga cuts sila. Ayan. Ito pa, Vietnamese fresh spring roll. Kasi ito, may mga nuts. May dried walnuts, cashew nuts, may crackers, at saka may roasted peanuts. So yan, may mga iba pang sauce. Pwede kayong gumawa ng tortilla. So yan, corn tortilla, plain tortilla, tsaka tomato tortilla. Yun yung ilalagay niyo doon. Kasi Filipino-Mexican station na to. Ito, fish tinapa taco. Yan. Pork adobo burritos. Tsaka ayan, ano ba yan? Quesadilla. Sa salad station naman, ayan, ladyfinger salad, Russian potato salad with boiled egg, tsaka, ano to? Haricot vert salad. With chicken and Italian vinaigrette. Oh, fancy. Sa pickled station na tayo, guys. So, ito yung mga pwede nyo pagpilian. Yan. So, may kimchi pa. Meron ding balsamic vinegar, roasted garlic and chili, tsaka olive oil. Dressings, madami din. Honey mustard, ranch, Thousand Island, creamy basil, tsaka mixed lettuce. Parang sarap dito. And then ito, may mga pwede nyo ilagay na toppings. Ayan, dami. Tapos, ito, cheesy tuna. Tuna milk. Ayan o, ganyan. Ceviche. Salmon, ceviche. Tsaka chicken sausage and bruschetta. Ayan. Ito naman yung lumpiang Shanghai, tsaka scallops. And then lastly, yung cold cuts nila. Ayan. Tapos cheddar cheese. So, ito na yung kinuha ko, guys, para ako magti-taste test. Ayan o, ito yung sa salad. Titikman ko lahat ng sauce. Tapos sa salsa, ganun din. Kasi ito yung mga main course nila. Hindi naman lahat, pero yung mga meat, yung mga ganun. So yan, sabihin natin kung ano lasa. Okay guys, sa mga nakuha kong food kanina, yung pinaka-okay for me is yung skewers. So natikman ko yung barbecue nila. Tapos si Jewart, pati yung chicken, natikman niya. Masarap parehas. And then, doon naman sa main course, yung roast beef na may mushroom sauce. Masarap. Mushroom cream sauce, parang ganun. Masarap din siya. Creamy. Yung iba, okay naman. Although, siguro yun lang yung best pick ko. Ito yung ilan kong top pick kanina. Kumuha ulit ako. So, di ko pala nabanggit to. Masarap din yung tocino na parang pizza nila. Tapos, ito yung may
mushroom cream sauce, masarap. Tapos ito, yung may chili con carne. Normal lang naman siya, pero naghanap lang ako ng parang maalat na taste. Tapos ito naman yung mga kinuha ko for dessert. Ayan, meron akong buko pandan, midnight something, caramel, tapos brownie mousse, tsaka ice cream na pwede kayong maglagay ng sarili nyong syrup, tapos toppings. Okay guys, sa dessert, masarap yung buko pandan nila na tapioca kasi yung sago, lumalaban yung sago, gano'n. Yung caramel, okay lang. Yung mousse, lasa mousse, pero masarap naman siya for me. Yung midnight pala, papakita ko sa inyo, ganito siya. Para siyang dark choco, tapos pag kinagat mo, di ko alam kung parang mallow type siya, parang gano'n. Pero masarap din siya. Guys, tama si Sandra. Ang sarap nga nung parang roast beef na may mushroom. Yung roast beef na may mushroom talaga. Like what Sandra said, ang sarap. Tsaka yung pork skewer nila, sarap din. Ang tamis. Tender yung meat niya. Actually, lahat naman overall, masarap yung food. Wala naman ang masabing hindi masarap. Sa desserts, di ako dessert person, pero meron akong dalawang kinahing dessert. Parehong masarap. Una, yung simpleng gawa nila ng buko pandan. Sarap ng buko pandan, tsaka sarap ng sago niya. And yung second, yung favorite ko, nakaapat ako, yung parang midnight chocolate nila. Dark chocolate siya. Sa loob, parang may cookie layer. Sa gitna, parang may cream or parang tunaw na marshmallow. Ang sarap talaga.